Good evening, everyone. How are you guys? Happy Wednesday night and uh, welcome to our upper Zoom prayer gathering. So, let's start with our uh, praise report and uh prayer request. So, okay, praise report, prayer request. Tonight it will be a uh, CJ for our dev devotional leader. And then before that, a prayer support and uh, prayer request. So, okay, okay, okay. Okay. Let me check. <clears throat> So, we have here, okay, Giselle, good evening, praise report, and uh, prayer request. Good evening po. Um, praise report ko po na napas ako po yung auditing midterm ko na tinake ko po last week, praise the Lord po. And kanina rin po nakapag-present po ako ng maayos sa um, governmental accounting class ko po. And nagustuhan po ng professor yung presentation po namin. And sobrang kabado po kanina before that. Kasi po, hindi po po ako nakapag-present sa classroom since ano, nag-start yung pandemic. Ganun po. So, first alert po, nagustuhan po ng professor namin. And um, prayer request ko po, bukas po may dalawa po akong midterm and presentation po sa night class ko. So, yun po ang prayer request ko na continuous provision po sa academics ko po. And yun lang po. Okay. Thank you, Giselle. So, we will have a special favor request. Giselle, uh, midterms. Okay. Thank you, Giselle. Good evening, uh, Jairus Cruz and uh, Justine. Uh, listening mode sila. Good evening, Tita Fe, CJ, Tita Josie. So, uh, let's go now to Tita Bing. Good evening, Tita Bing. Kamusta ka? Good evening po. Mabuti naman po. Alright. Praise, uh, praise report po. Ah, uh, thank you. Thank you po at sa mga sa prayers po ay yung pong mammogram ko is normal naman po ang result. Amen. So, po. Tapos ang ang prayer request naman po, yung po pag-iingat po sa bawat isa sa atin. At saka pala po pala yung praise report po ah uh, yung pong Sunday celebration po ng birthday ni Sis Minnie. Thank you po sa sa masaya nating pagsi-celebrate at wala pong nangyaring balakit po sa ating lahat. Amen, That it. uh, po masaya po ang lahat at nakatapos po tayo ng maayos. Mm -hmm. At saka, uh, 'yung nga po, 'yung prayer request naman po, uh, wala pong magkasakit at maging healthy po ang lahat. Mm -hmm. At saka po 'yung iba po hindi pa mga nakakapunta pong uli sana po makabalik po sila sa church natin. Mm. Tintay... At saka po pa, ano po? Ah, sorry po. Yung blood sugar niyo, kamusta? Ah, uh, hindi. Wala pa po uling request na ano eh. Patanggal niyo na din po, Pastor. Sige. Para ano po. Pag po nagpaano na lang po uli. Malaman ko po kung mataas pa rin po yung sugar. Mm -hmm. Kasi sinusulat. lang po. Apo. Sinusulat ko ngayon yung ano, yung mga... Apo. Nagrito mga praise reports. Kasi oh, realize ko, eh dapat pala i rin natin, i-acknowledge uh, i natin yung mga ginawa ng Lord Tepa. Opo. Oh, Amen. Magdad Thank you po. Okay. Salamat po Tita Bing. Good oh, evening. Good evening. Uh, Tita Fed Dumuk. Good evening sa inyo. Pray support and prayer request. Good evening to everyone. I'm so thankful to the Lord. That he has blessed us all, uh, the church family. We are happy and uh, we love one another, and God has protected us from the harm of the enemy. So, my request is that we continue to pray for our church, for our families, for our loved ones, so that we will not be uh, intimidated by the enemy. attacked by the enemy because when we grow the enemy doesn't like that so mm -hmm. we continue to pray for our church for our loved ones for our brothers and sisters in the lord mm -hmm. thank you pastor i pala mm -hmm. i would like to request a prayer for the continued healing of ben mm -hmm. and May uh, ben, si, ben oh na, may, ma, pare, yung ubo pa niya pastor nandiyan pa yung ubo niya eh complete healing. Uh, oh. Tapos si May naman, yung maganda sana yung resulta ng kanyang wala copy. Oo. -o. Wala pa po. Wala pa, Pastor. At saka yung God will heal, yung dinaramdam niyang ano, mayroon sila, silang dalawa pareho, mayroong we need prayer for their heart, for their healing, for for strength, you know and also for wisdom in taking care of themselves. Mm -hmm. Sige po. Thank you, Pastor. Amat po, Tita. Okay. Uh, ah, yung heart po ba? Uh, physical heart or yung spiritual Yung heart. Ah, nakamit po kay Tita. Nakamit po kay Tita Fe. Yung heart po nila, they are they were advised by the doctors na their doctor na wag magbuhat ng more than ano yung 10 or 15 pounds ba yung 10 siguro pastor dahil pareho silang may ano sa heart eh huh. so yeah. we need healing na request healing for them boss sige po nagay na po okay thank you. thank you thank you pastor thank you po tita fe good evening tita josie gandang gabi po ah uh, yeah. Good evening po, Pastor. Congratulations po, Pastor. Ay, maraming salamat po. <laughs> <laughs> maraming salamat <maraming>. po. Grabe. <laughs> Congratulations and celebration. Ay. Grabe. Grabe talaga. Grabe. Praise the Lord. Praise. Pantawa po kami lahat. Pantawa po kami lahat. Praise Hindi na PJ joke lang.

because that is a blessing from God to all of us. Amen. Amen. Mark your calendar. <laughs> Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Uh, ay, uh, sa June 14, wag po natin kalilimutan. Mapupunta <laughs> po tayong lahat doon. Mapupunta tayo lahat <laughs> doon. Opo. Papayag uh, sila, Pastor? ay hinahamon nga tayo ni Mark Kliman. Ipaparinig ko sa inyo mama yung sinabi niya. Sinabi oh. Sinabi ko sa inyo eh. Na, Praise the Lord. Uh, is expecting uh, everybody doon sa June 14. No? Uh. Talaga. Uh, kasi he wants uh, to use us as an inspiration. Praise for, uh, God. for churches. Na, uh, kasi he saw unity daw and uh, spirit of family and fans sa atin. Praise so, God. Uh -oh. sabi, I hope wow. that it we, will be a maglilihiya niyan contagious to other churches. So, yes, yes, sabi, yes. We're right. down, sabi ko we're down and we're doing that in a, at uh, sabi ko hindi ni imbita ang tao namin sumusugod gamu. Sumusugod kami na may dala. Yes, exactly. <laughs> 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 that's that's model. That's Pastor that's Pastor, uh, naging model yung church natin sa iba. Model? Mm, oh, oh. uh, uh, naging source of encouragement to them also. Yung maganda doon. Naging uh, encouragement tayo. Yeah. Yes. Apo. Apo. Ay, ayun po, yung aking praise report, una po yun. Tapos, nagpapasalamat din po ako at uh, nagkita kami ng pamangkin ko galing sa Pilipinas. Anak po ng ati ko yun. Uh, nakapamasyal po kami kahapon. At uh, hanggang kanina, naghiwalay lang po kami. Kinuha na nung kapatid niya. Tapos po, uh, yun po, pinasasalamatan ko po sa Panginoon yung pag-iingat po sa amin. Uh, tapos po, uh, prayer request ko naman po ay eh, makauwi po siya ng safe sa Pilipinas. Kauwi na rin po siya sa Monday. Ah. Ganyan, oh, eh? yun lang po. Salamat po. Magandang gabi sa inyo lahat. Susulat ko lang special favorite. Ha. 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 po. Ha. Uh, okay okay, Sister Janet. Good evening, good evening. Praise report and prayer request. Ah, magandang gabi po sa ating lahat. Praise God, at least po yung aming Sundays ay available na po si Habi. Salamat talaga sa panalangin. God really moves when we ask, we receive. Praise God po. Dahil yung schedule niya, at least magkakasama na po kami nag-church ng mga bata. So, prayer request ko po for tonight is yung si Miss Lina for strength, saka po uh, encouragement sa kanya. Ano pong pangalan? Lina. Lina. ah okay. uh, po Strength, uh, empowerment, at saka po ano, uh, healing para doon po sa husband niya na na-stroke. Na <tinyo> Or... Salamat po. Okay. Thank you, Tita Janet. Uh, let's see. Tingnan natin dito. Okay. Magbasa-basa muna tayo. Sabi ni Giselle, more Zumba pa po. <laughs> Mukhang napasarap yung Zumba niya last Sunday. Ah. Uh, sabi ni Tita Bing, congratulations po pala PJ. Giselle Bacanemen, PJ, ha ha ha, wow wow wow. <laughs> Hello po, listening po ako today, sabi ni Alison, listening mode din si Rachel. From Rachel, praise report, um, praise the Lord po dahil nagkaroon po kami ng time with our cousin, Ati Cecil, at pag-iingat po ni the Lord sa mga lakad namin last week. Nabasag po windshield ng Tesla, pero praise the Lord for His provision dahil gawa na din po agad and uh, prayer request successful wedding of Games on Saturday dahil for the MC po kami ni Ate Faith and trip to Pinas next week including John, Tita Marisa and Daddy Tony Uy. and Semprons Uy. lahat po aalis ah, sa 21 hihihi naku ha Naubos kami sa church, ha? Ah. <laughs> uh, and then, uh, Zumba lang pala, eh. <laughs> binaisip mo yan eh. <laughs> okay. Um, Nasaan na ba yan? Aha, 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 Okay, sandali lang po. Ayusin ko lang itong aking ano para hindi ako malito. All right, all right. Si Allison listening mode. Okay, sino si Samsung SMP613? Tingin ko si Tita Pepot 'yan. Good evening, Pastor Bert. Good evening sa'yo. Gandang gabi po sa inyo lahat. <laughs> At uh, congratulations po sa, sa inyong uh, nakaraos na uh, interview. Hindi in interview ba, Pastor? <laughs> <laughs> Actually, formality yeah, po yan. Formality na lang. <laughs> Oo, eh sino ba naman ang hindi niya papayagan yung ordination na pinaka maximum na ang grade. Aba, eh, okay. ang request na po ang DS kaya wala silang magawa. At, at, saka supported. The grade is supported by what he has accomplished with the help yeah. of the rest of the pastors and leaders of the church. So, sino pa naman ang hindi mag-grant ng ordination? Oh, praise the Lord. na lamang po yun. At, oh, oh. Eh, Matagal na pong ano, overdue na yan. Okay. Hindi <laughs> na, na ako aapihin, Pastor. <laughs> so, reverend na kayo, Pastor very soon. Yeah, Ay, matagal na po siyang Reverend Kaya Oh, lang. <laughs> oh, oh. Uh, ano? Ordained by the Holy Spirit of God, Aba. Praise the Lord. He's more God. than qualified. Yes, yes. Praise God. Yeah. We thank God for that. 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 We thank God for We that. We are happy for you. That's a big encouragement to the church we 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 are so thankful to the Lord that we have oh everybody, all our pastors, you know, very, very uh, yung very high ang integrity nila sa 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 Lord talaga. And uh, so people come. There's no hindrance. The light and the the salt, kayo, the strength of the church, you know, the imparters of knowledge, and supported by the way you by your lives praise the lord praise the lord was asked po about bakit gusto ko daw maordain sabi ko uh, hindi lamang para sa sarili ko or sa pamilya ko oh. uh, gusto ko maordain para sa simbahan namin kasi i want uh, our church na maramdaman nila na legit legitimize sila at uh, yung pagbibigay nila sa atin ng uh, ordination ay pag-acknowledge sa simbahan natin na tayo nag-exist at uh, pinapangunahan ng mga leader na nagpagod at naghanda para uh, panghawakan ng liderato. Mm Hindi -hmm. tayo fly-by-night na simbahan. Kumbaga, yeah. uh, ang uh, tagumpay ng isa ay uh, tagumpay ng lahat. kaya ang kasaya tayong lahat. Praise the Lord. It is true mm Okay, Pastor Bert, meron po po kayo didadagdag? ah uh, yan po, uh, congratulations daw po, sabi ni Weds. <laughs> ah uh, ano lang po, ah uh, prayers report, yung pong nakarang ano, request ko, eh, guaranteed naman at uh, kahit na maraming papel, eh, wala, hindi <laughs> na tumawag uli yung opisina. mm -hmm. at, na namin po sa certification, hoping na approve pa rin kami. Ito yung certification na ano na po. Yeah. Uh, Re request po. Eh, siguro yung ano, uh, sa family, every time they travel and go out and coming back, mula sa kanilang mga trabaho, kay Wedge, kay Kingston, kay James, Joan, and kay Sister Elby. Eh, napakalayo yung pinupunta niya. Yung pag-iingat lang po. Uh, saka yung complete healing po kay Joan. Yung inuubo kasi siya at parang uso ngayon yung ubo at saka ano eh. Mm, ano yan? Yeah, ubo. Yan lang po yung prayer, uh, prayer request. Matigat um, ang ulo ng ubo ngayon, Pastor. Yes, protection oh, po po. Mayroon lang preach pag may ubo. Totoo yan, napakahirap. So, uh, islagay natin si Joanne dito. Salamat po, Pastor Bert. All right, all right. So magbasa-basa muna tayo dito. Ayan, zumba-zumba, sabi ni CJ. Congratulations po, Pastor Jeff. Uh, congrats, PJ. Deserve, sabi ni Rachel. Sabi ni Tita Pepot, congrats din po. Reserve na po ang June namin. All right. Mukhang uh, na ni Tita Pepot lahat ng kanyang uh, ano, ah Uh, schedule sa June. Good evening, Tita Pepot. Pray support and pray request. Tita Pepot, good evening po. Tita Pep, good afternoon, game matinik. Halo. Balikan natin si Tita Pepot. Mukhang uh, hindi nakasaksak yung kanyang audio or ano. Okay, prayer request. Okay. Resume, resume prayer for Sister Indo Santiago for Parkinson now suffering lack so glad to share the word and pray for her. Ayan. Ah, nagtatype ko si Tita Pepot. Okay, okay. So, thank you, Tita Pepo. Ilalagay natin yan dito. Okay, okay. Ah, nari lang po. Ah, ayusin ko lang to. Okay. Ayan, Santiago Parkinson. Lam, jo. All right. Good evening sa iyo, Tita Rose. Magandang gabi. Tita Rose, good evening po. Okay, baka hindi rin pwede si Tita Rose. Good evening po. Listening mode din siya. Okay, yun. Yun, nabasa ko na. Listening mode din si Tita Rose. Okay, okay. So, we have, okay, last but not the least, uh, CJ, pray support and pray request before we go to our devotion. <clears throat> Good evening po sa ating lahat. Um, pray support, uh, yun, um, po. I thank God for His continuous blessings and provisions sa ating buhay. Uh pair request po is um sa mga upcoming job interviews ko po. Uh anticipating po silang ng uh, dumarating and um, I hope na um ko ano na, uh, na, uh, na po yung job na binigay po ni Lord sa akin na iyon po yung iyon po yung job na po sa akin. Kakain lagi ko. Thank you Lord. Amen. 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 Thank you CJ. Okay, and uh, beef. Okay, okay. So, um, CJ, take it away. And uh, na tayo magsimula sa ating, uh, what do call this? Ating devotion. So, welcome the Upper Zoom Prayer Gathering. 8 p.m. every Wednesday. Tapos na tayo sa Pray support and prayer request. And uh, we have CJ today tonight. Next week, si Faith naman, and then followed by Tita Fe, and then Tita Fepot, Jairus, Janet Giselle, Jasmine, Josie, Justin, Manny, Rachel. Uh, please uh, let us know kung meron kayong gustong idagdag na devotional leaders or meron nag-request uh, na sumalik sila sa ating team. Okay, good evening. Pagbubulay-bulay, salita ng Diyos. CJ, take it away. Uh, good evening po sa ating lahat. Um, um tuloy po tayo, magsimula um, po tayo sa panalangin mo. Uh, Heavenly Father, we thank you for this wonderful night, Lord. We thank you, Lord, for gathering us here tonight, Lord. Um, Sama-sama po kami ng nalangin po sa inyo, Lord. Um, Lord, maraming salamat po for your continuous blessings, provisions, and protection po sa aming buhay. Lord, we pray that um, to tonight, Lord, uh, um, may this verse um, be an um, message po sa aming buhay, Lord, and away ma-apply po namin po sa everyday lives po namin, Lord. Maraming salamat po, Lord, sa araw-araw po na binibigay at pinagkakalong po sa aming buhay. Please so, pray in Jesus' name. Yeah. So, um, good evening po sa ating lahat. Um, ang, bio, ang verse po na yan ay Psalms, galing po sa Psalms 31.7, which is, I will rejoice and be glad in your faithful love because you have seen my affliction. You know the troubles of my soul. So yeah. Um para sa akin po, in Psalm 31:7 this verse reminds us to have confidence in God's love even in the midst of a, in the, even in the midst of affliction. Um niniwala po na through this verse um, we will continually choose to focus on God's unfailing love and find comfort that God knows and understands our affliction despite the despite the troubles and trials that we are experiencing. So um may mga problema po na, na uh, sa akin buhay na hindi lang sa basta-bastang kaya kong gawin on, our, on, on my own. So, maraming din po sa akin nakaka-relate na may mga problema po na um, dapat po ialay na lang po natin kay Lord. Uh, yung po yung isa sa mga um, songs na pinapakinggan ko recently na parang sinasabi na parang may mga problems na si God lang yung makaka-resolve and that uh, we should surrender it all to God yung mga problema natin and we should not um, rely on our own strength but we should um, ask for God to for continuous um, um, strength and um, ayun po um, also our, our, joy should not be dependent on our circumstances but rather we should trust in God's character and faithfulness for He never fails so yun po um, alam, tayo po kapag meron po tayong mga mabibigat na pinagdadaanan may mga bagay po na parang hindi po natin identify sa iba or um, kung parang tinatago lang natin na noon, noon yung mga magbibigat nating pinagdadaanan. So, hindi naman ibig sabihin na uh, yung kung anong pinagdadaanan natin ay yung mabigat. And eh, parang doon lang tayo hanggang palagi na tayo parang malungkot or dapat, hindi naman sa sinasabi kong palagi tayong masaya but hindi siya yung pagiging masaya natin hindi siya maging dependent dun sa mga problema natin but rather it's about um yung joy natin comes from the trusting from from God na naniniwala na tayo na andiyan si Lord kasama natin sa problema and yung mga experiences natin na yun malalagpasan natin together with that yeah. so lastly may be encouraged and uh, constantly reminded to find joy and gladness in God's love. We have the confidence and trust that God sees and understands our struggles. And He is with us always, our provider of blessings, comfort, and strength. So, ayun lang po. Um, may this verse, um, para paalala lang po sa atin na um, may we find joy na, and gladness na kahit sa araw-araw natin pinagdadaanan ng mga problema natin, naway, uh, na na, na way um, nag-grow yung ating confidence kay God na, oh, si God, ang makaka-resolve nito and hindi ko kaya to go in on, on my own but um, to get but kasama kasi since palagi natin kasama si Lord yun um we can overcome yung mga um bigat nating mga pinagdadaanan today so yun question for tonight is um how can we constantly remind ourselves of God's love thro throughout our lives regardless of the troubles and circumstances that we face so yun na po maraming salamat thank you. thank you, uh, cj, uh, for our verse tonight, psalm 31 verse 7, i will rejoice and be glad in your faithful love. because you have seen my affliction, you know the troubles of my soul. question for discussion, how can we constantly remind ourselves of uh, god's love throughout our lives, regardless of the troubles, uh, circumstances that we face. All right, so let's see. Sino ang uh, first to answer our question. Okay, so let's see, let's see. Okay, and, uh, let's ask first Jazelle. Good evening, Sayo. Jazelle. Okay, listening mode pala si Giselle. I'm sorry, Giselle. Okay, let's start with Tita Fe. Tita Fe Dumuk. Good evening. Ano yung yung question, Pastor? How can we constantly remind us ourselves of uh, God's love throughout our lives, regardless of the troubles, circumstances that mm -hmm. yeah. we? Um, first of all, when we know. Things in the Bible, we can recall the experiences of the Israelites and the desert, and how God had uh, saved them from every trouble. And God was so faithful in loving them, despite the fact that they would believe God and then go away, go back to God and go away. Their faith in God wasn't stable so things like that in the word of god uh, encourage the heart and that's the way uh, that's one source of my faith in the lord that no matter what the circumstances is in my life i have the lord helping me and being with me and another is praying to him because when we pray to him that is we we attach ourselves ourselves to Him, then we know that God hears our prayers and He strengthens us. The Holy Spirit in us uh, gives us joy and we develop confidence that God will always take care of us and and uh, uh, help us in our problems and he gives us joy despite the fact that there. there is a there is a problem like sickness or whatever god gives instills joy in the heart as we connect to him that's it pastor maraming salamat po tita fe uh, let's go now to tita josie good evening po tita josie ah uh, <clears throat> sa akin naman po, ang uh, ang um, masasabi ko po diyan ni eh, sabi nga po eh, rejoice in the Lord always and rejoice. Sabi nga nun, kahit anong mang dumating sa atin, huh? kahit anong mangyari, dahil kasama natin ng Diyos, alam natin kasama natin ng Diyos. Hindi niya tayo iwan, hindi niya tayo pababayaan. Sabi nga dun sa isa pang kanta, eh, dumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. At sabi pa eh, dumaan man ako sa ilog, di ako man dudunod. Sabi nga nun, lagi nakaagapay sa atin ang Diyos napakabuti ng ating Diyos. Yun lang po. Amen. ko yung kandang yun, Tita Josie. <laughs> Saya, <nansaya ko> <laughs> <laughs> sa pa Sama natin ang Diyos. Nakakatuwa po. Diyos. Lagi natin. Alright. So maraming salamat po. Actually, alam nyo, uh, isa sa mga pinagkunan ng biblical verse noon ay eh, yung uh, Shadrach, Meshach, Abednego

Ang ay ito. How can we constantly remind ourselves of God's love throughout our lives, regardless of the troubles, circumstances that we face? So, uh sa akin po eh, uh to remind us constantly yung pag-ibig ng paninoon siguro na uh, whatever the things ahead of us either yung mga hardship or trials siguro let us just be reminded how God is faithful and true to us sa ano mga pangako uh, looking back no yung mga dinaanan natin I believe na yung mga panahon na dinaanan natin yeah, as we as we uh, experience yung mga pangyayari na ating naranasan through those experience eh, we will be reminded no? na if you will remember or reflect yun nga na uh, sabi nga every at the end of the year, eh, meron tayong mga reflection of the past. Siguro po yun ay isang bagay na magpapatibay sa atin yung kung gaano yung pag ibig sa atin ng Panginoon. Yung tayo ay kanyang sinagip, tayo ay kanyang uh, uh, ito, uh, tinulungan ng mga panon na tayo ay minsan walang wala tayo kaya wala tayong ma magilap na nakalunasan o tulong na mahingan siya palaging nandoon at tayo siya ay naging tunay sa atin siguro po yun ang aking panghawakan na to constantly remind me of God's faithfulness o so yung kanyang pagibig sa akin na sa panahon na yon sa mga nakaraan at maging sa bangsa kalukuyan at sa mga hinaharap alam ko ang Panginoon ang kanyang pagbibigay sa magbibigay ng uh, alakasan sa atin na uh, upang magpatuloy. So yun po, na alam ko na when we look back, siguro eh, yung mga abdi, mga luha natin, eh, masasabi natin na minsan tatawanan na lang natin. Yeah, yun po siguro ang aking maibabahagi sa gabi nito. Maraming salamat po. Amen. Maraming salamat, uh, Pastor Bert. So, Benson family, meron ba kayong ng idagdag? Okay, basa muna tayo dito. Okay, okay. From, uh, from, from, from Jairus. Okay, take away po. I always let God handle my troubles. Regardless of how small or big, I always uh, remind myself that there are things that are out of my control and that God will always have control of everything around me. When I feel troubled, I always uh, ask guidance and wisdom through prayer from the Lord, especially in making big life decisions. I do not worry about tomorrow because God has revealed to me in my life that He is always faithful to His promises, as I also am faithful to Him. I know that God will always provide, kaya wag po tayo problema. Let us look and appreciate all the blessings He has given instead to give us strength, face our current challenges. Let go and let God. Thank you, Jai. Sabi naman ni Rachel, for me po, just uh, surrender everything to the Lord and He will help and bless you. At kalaki po noon ay ang pagkilos natin para may magbago sa mga afflictions, problems, or challenges natin. Sabi po nga, sabi nga po, nasa Diyos ang awa nasa tao ang gawa. Halimbawa po ang problema natin, wala po, pa po tayong work pero hindi naman tayo nag-a-apply or gusto po natin pumasa sa exam hindi naman po tayo nagre review God is always with us. Uh, He will comfort us and that's for sure through highs and lows. Ayan. Thank you Rachel. Sabi naman ni Tita Rose para sa akin po, whenever problems comes in my life I will be reminded of God's love by putting my full trust in him and believing that all the trials is uh, just a test from God and his way to make us stronger amen amen okay uh, i guess we we can now go to our uh, sa ating prayer items okay. uh, uh, sandali lang po ayusin ko lang to Sandali, sandali lang. Okay, okay. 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 So, isa-isa yun -isa lang po natin. Mag-review lang po tayo. Maraming salamat sa iyo, CJ, for uh, leading the devotion. Uh, don't forget, sa next week, it would be Tita Faith. Okay, okay. So, ito yung mga praise reports natin. Ayan. Sa so, pagkapasalamat natin sa Diyos yung mga yan. Meron pa kayong gusto dagdag, sabihin niyo lang. Or mamaya sa ating popcorn prayer, sabihin niyo lang yung mga praise report na hindi nabanggit. So, uh sa mga prayer items natin sa ating uh, uh, attendees so we have the inactives and then last week we, we prayed about the mga actives so uh yun yung magiging prayer pattern natin ngayon and then for our Church of the Nazarene uh, CJ will pray will lead the prayer uh, si, sa ating complete healing at uh, Tita Janet will uh, will uh, lead us in prayer so uh, uh continue healing uh kay Patty, and then, baka meron ditong pwede nang tanggalin. I guess, wala. Oh o no, so stick tayo. Okay, okay. Ito pala. Injection. Price report na ito. Tapos na ito. Ayan. Kailangan X. Ipat natin dito sa price report. Okay. Okay, okay. Mali, mali. Sige, sige po ayusin ko lang to. Bear with me. Ay ayan, ayan. And uh, we have healing uh, complete healing. So we have here healing sa cancer, minadagdag na isa bago uh, sister-in-law ni sister Reggie, kapatid ni Kuya George Pondok, 'yung nagda-drums para sa atin time to time. Uh meron po siyang uh, last stage ng uh, breast cancer pag-pray natin siya, ang prayer uh, ang prayer uh, warrior natin ay si Pastor Bert sa cancer and then sa special favors naman si Sister Josie ang uh, mananalangin. So, so we have here midterms exam uh at uh, yun Tyron okay na ba yung floor ball sa Lasal or should we need to pray for them at the snow Contact. Continue uh, continue rin pa po. Okay, continue. And then, uh, Anaya. Uh, Thank you po, Pastor Jeff. Okay, no problem. Uh, healing. Uh, may okay, sakit si Anaya ngayon. And then, and then, and then, then, Uh, college application. Eto, eto, eto. Eh, ano na to eh. Race report na to. Yung pagpasa sa panel interview. Ang galing na natin yan. Ilagay natin dito sa praise report. Alright, alright, alright. So, lagay natin dito. There we go. exit lang natin. Ayan. So, balik tayo dito. <clears throat> Traveling Mercy. So, may dadagdag tayo dito, no? Sila Tatay Tony, Mangubat. Sino pa yung ano, dilipad? Uh, we have John Marco, ang mga Cruz, si Jazelle, uh, sila Tatay Tony, si Sir Marisa. May isa pa eh. May dilipad. Uh, sir, si, Pastor, si Jazelle po hindi, mag, hindi magta-travel si Ray, si ano po, si... Ay, ah, hindi po magta-travel si Jazelle. Ay, ah, hindi. Okay. Okay. <laughs> Pwede naman daw po. <laughs> Pwede naman sa mama. <laughs> <laughs> ang mga synchrons pala ang uh, dipad. Oo. So, yeah, panalangin natin na safe ang kanilang travel, okay? So, si Jasmine interview for permanent work. I think pasado na siya dito, 'di ba? Tama ba ako dito? Uh, uh, um, tama ba 'to, ano? Alison, na pasado na siya, 'di ba? Okay, na si Jasmine po pasado, yes, po pasado, po. po, pasado na po. Pasado na, 'di ba? Yeah, yeah. Na, natin dito sa ano sa crazy support na to. Si Ganda, pasada na. Kaya, ano eh, ngiting tagumpay si Ganda nung Sunday. Pasada na siya. Alright, we're happy for Jasmine. She deserves it. Alright, alright. And then, ano pa ba? Uh, traveling Mercy. Then, events. Kompleto na tayo. Uh, sa events, ako na magpipray. And then, closing and prayer. Uh, benediction si Pastor Bert. Okay, let's start lalang langin po tayo. So, sandali lang po. Ayusin ko lang po. Alright. Hmm. Maraming salamat po, Panginoon. At uh, muli, kami po ay nagkakatipon tipon Binibigyan niyo kami ng malayang pagkakataon upang uh, manalangin, pag-aralan ng inyong salita, pagbulay-bulayan, matuto dito, mangusap kayo sa puso namin, lagay sa aming pamumuhay. Pag-a... Uh, pag, uh, pag uh, Uh, maging masaya kami sa aming mga tagumpay dahil sa so mga answered prayers niyo at uh, meron po kaming assurance and blessed hope dahil po sasagutin niyo naman lahat ng aming mga prayer request uh, sa gabing po ito kami po ay uh, humingi ng kapatawaran sa mga maling iniisip namin mga mga sinabi naming mali at uh, ginawa naming mali na hindi po kalugod-lugod sa harapan niyo hindi kayo natutuwa at uh, Nasaktan po ang inyong puso, dalangin po namin na uh, patawarin niyo po kami sa aming mga kainaan, uh, gawin niyo po kaming holy for you are holy, uh, turuan niyo po kami mamuhay ng banal at uh, ayusin niyo po, ituwid niyo po ang buhay namin sa pang-araw-araw. Salamat po uh, sa lahat ng mga uh, praise report namin, Panginoon, sa gabi na to nagpapasalamat uh, po kami nakapasa po Panginoon si Jazel uh, very good results po yung kanyang uh, presentation at nakapasa sa test Panginoon uh, thank you po sa negative po na result sa mammogram ni Sister Bing Panginoon at uh, thank thank you po sa last Sunday celebration namin na matagumpay na kami nag-celebrate at mayroon uh, meron po kaming uh, uh, special guest. Uh, pagpalaan niyo si Dr. Fletcher. Uh, kung saan man siya naroon, Panginoon, at uh, naway makauwi siya sa pamilya niya ng maayos. Lalangin namin, Panginoon, nagpapasalamat kami. Salamat po sa family vacation, Time uh, uh, time Time with family, uh, bonding din Panginoon, na ma ma-meet Panginoon ni Sister Josie, yung kanyang nephew at yung karoon sila ng time sa Temecula, Panginoon. Salamat po sa safety, sa mga provisions, at sa mga saya, Panginoon, na dala ng pagsasama-sama sa pamilya. Panginoon, uh, we rejoice din kay Kuya Manny na free na siya every Sunday. Ah, Nagpapasalamat kay may kabanginoon, sa pagsagot niyo sa panalangin niya, Panginoon, at sa napakaganda niyang trabaho, Panginoon, na binigay niyo. Salamat din, Panginoon, na kayo ang nag sa recertification, Panginoon, ng uh, apartment nila Pastor Bert, Panginoon. Patuloy niyo po silang uh, pagpalain, Panginoon, at uh, ma-recertify ang kanilang apartment. Salamat, Panginoon, sa successful injection, sa Uh, aking knees uh, at uh, uh, na nabawasan na, na Panginoon yung pain na hindi na ako gumagamit ng tungkod Panginoon thank you po sana po gumaling na siya ng tuluyan at uh, ma, ma, makapag uh, makapag basketball po ulit Panginoon uh, maraming maraming salamat po sa pagpasa Panginoon sa panel interview Uh, for ordination uh, last uh, March 12 kahapon. Salamat po sa favor ninyo, salamat po sa panarangin ng buong simbahan. At uh, salamat po and we rejoice po together as one family as one church uh, with you sa blessing na binigay niyo sa amin. Thank you rin po Panginoon sa pagpasa ni Jasmine sa kanyang uh, exam at interview sa kanyang uh, permanent work sa LAUSD. Salamat po Panginoon sa lahat ng mga blessings na sinagot niyo, Panginoon, sa buhay namin. Panginoon, na uh, uh, last week uh, ay namin ang uh, first batch, Panginoon, ng aming attendees na, na regular na umaattend Ngayon, Panginoon, tinataas naman sa amin, namin sa inyo, Panginoon, yung mga inactive na hindi namin madalas nakikita sa aming simbahan. Adalangin uh, namin, Panginoon, sila Abadai Mar, and Mark, and Meliza, Panginoon. Uh, we pray also for Tito Manny, Tita Charit, uh, Sister Merlin, uh, uh, Choli or Collie, Annalisa Amancio, si uh, Brother Ivan, si Ira May. Oh, we pray, Lord God, na nahipuin niyo po sila, na na sila po ay uh, dalhin niyo po muli sa simbahan at uh, makapakinig ng salita ninyo at uh, magkaroon po ng fellowship, Panginoon, sa inyong mga anak. Pagpalain niyo po sila, Panginoon, proteksyonan niyo po sila at uh, palagi niyo po silang uh, bisitahin ng puso nila at bigyan ng, uh, ng kapayapaan at uh, pag-aaruga, Panginoon. Maraming salamat po sa buhay din, Panginoon, ng uh, yung first batch sa pinalangin namin last week. Uh, we continue to pray for them uh, in Jesus' name. Amen. We pray for the Church of the Nazarene, ang leadership, Panginoon. Uh, CJ, uh, please lead us in praying sa Church of the Nazarene. Thank you. Lord, maraming salamat po sa gawin ito, Lord. Uh, Lord, kinapanalangin po namin na mga sumusunod po sa Church of the Nazarene. Una po sa General Superintendents na si Busey Crocker Chambo, Sandberg, Daniels, and Sarmiento. Uh, sa ating district superintendent po na si DS Mark Lehman and sa district office staff, staff kay Shay Peterson and Jeff Carl. And sa amin pong local church board kay Pastor Jeff, Pastor Bong, Tita Gary Lee, Ate Rachel and Tita LV. And sa the wellness pastoral staff kay Pastor Jeff, Pastor Norbert Pastor Bong, Pastor Rave, and Pastor Ked. And sa English po, pastors, Joshua Tegila, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, and Angela Wei. And sa Spanish is Juan Fardo, Lina Fardo and Carlos Rosales. And sa South Korean po sa Kyesun Lee and Moon Hue Lee. And sa North Korean K Jong Won Lee and Yesuk Lee. And MV MCB staff K star Curtis Nick, and Maynard. Lord, salamat po sa mga sumusunod po pangalan, Lord. Um we thank you, Lord, for using them, Lord, for, for your glory, Lord. We thank you, Lord, for using them in order for, um, for many people to, to, to be served and to know more about the Lord. May you continue to bless them and protect them, Lord, and continue to provide for, for their daily needs, Lord. And uh, we continuously pray that we continuously pray to you, Lord, that, um, that uh, you will continue to uh, to give them strength lord as they um represent um a part of um, for your glory po, lord At, um, they they play a huge role lord, para mas marami po pong, uh, po po inyo, lord and um, marami, um, we continue to use them lord para mas marami po tao lord mas po po sa inyo, lord lord this is pray in jesus name amen thank you cj for complete healing provisions comfort peace and other concerns sister janet kindly lead us thank you thank you lord father god we just come to you tonight we want to thank you lord for my healing and lord just pray especially for our brothers who are going through some uh, health issues panginoon father tonight we just pray for anaya we pray for a good result uh, sa kanya panginoon for tomorrow as they would be bringing her, oh God, in the sa doctor, Lord, we pray for her. We pray, oh God, that you will uh, bring uh, restoration of uh, this uh, anak namin, Panginoon si Anaya, kapalain po ang kanyang uh, health. Panginoon, salamat din po kay Diana Santiago for Parkinson's. is now suffering for lack of joy. Lord, we lift her up to you tonight, that you will touch her body in Jesus' name. And even for Patti, continuously pray for her whatever issues he, she has right now god we declare that she is healed in jesus name lord we pray for may for good result heart. and we declare oh god in the mighty name of jesus you will heal her oh god according to your will we pray for Joanne, for pj for ben we pray for uh, coughs and heart uh, concerns whatever uh, heart problems or ano man so Panginoon tinataas po namin sila sa iyong mapagpalang kamay hipuin po ang kanilang mga uh, pangangatawan o oh sa gabi ito Father we pray for Pastor John Wandi We pray for him, Lord, for his kidney, and Lord, heal him from his stroke, O oh God. Salamat po. Father, we pray for Tita Berna. We pray for her knee surgery. Father, we pray for those uh, medical team that will be working in her. Pray po ang uh, Uh, humawak sa kanilang mga pangkamay. And Lord, we pray for Tita Brenda continuous recovery O oh God. Salamat po. And Father, we pray for Sister Mercedes Bitong complete healing from the very top of her head to the very tips of her toes. Lord, let your healing power flow in her body in Jesus' name. Father, we pray for Patrick Noel that he may be able oh God to walk and join the church. We pray for him and for the whole family. Lord, O oh God, we pray we we'll lift him up to you tonight that you will touch his body, Panginoon. Kaya po ang magpagaling sa kanya. Marami pong salamat sa buhay niya. Tunay nga, Panginoon, makikita namin ang iyong healing power in his life. And Father, we pray for Ivan Del Rosario for mental health. Whatever he is going through right now, God, we pray that you will restore him, O God, to the faith, to, to the fullest. Yung kanyang mental health and the Lord, sama na rin po yung kanyang physical and more so the spiritual concerns, oh God. Father, we lift this up to you, to your, to your hands, oh God. And we want to thank you because, Lord, tunay nga, Panginoon, na sinabi mo where there are two or three gathered in your name. You are here in our midst. Marami pong salamat at narinig niyo ang aming mga panalangin. We thank you, God, in Jesus' name. Amen. Amen. Salamat po. For complete healing from cancer. Pastor Bert, kindly lead Thank you. Thank you Jesus. Salamat po, Panginoon, at kami po ay nakakalapit sa inyo at tinatas lahat ng aming mga the line no? mga petition namin, Panginoon. Naging sa mga uh, sumusunod, Panginoon, na uh, on behalf of this family na uh, who are experiencing Father God uh, naka, na ka uh, na anila They're experiencing uh, this kind of uh, sickness or even cancer, Father God. Uh, truly, your Lord God, uh, we know that you're God who, who cares. You're know, loving God who cares for your people, for your children. Would you, Father God, even right now? now, we know that this is a very, sometimes, Lord, very scary or those who are stricken by this kind of disease, they have fear in their heart would you father god uh, even right now stretch forth your loving arms wherever they are father god we don't even know these people but you know them well more than us lord god would you father god that uh, embrace them and let them know that uh, you are the god who, who cares father god and never leave them as you have promised, Father God, to those who trust in you. Na ang yung kagalingan, Panginoon, alam namin na eh, walang imposible sa inyo. Kailagnat, lagnat, kaya cancer, ko ano man, Panginoon. Ito'y mapapagaling nyo. Nakita namin, Panginoon, kung ano kayo kumilos. even in the Old Testament times, Lord God, even in your time, walang klaseng karamdaman na hindi nyo malulunasan. Kaya Panginoon, ayan mo nga sina, itong mga sumusunod, sina Georgie, si Miss Ribas, si Tess Uy, si Sir Edna, Ricardo Madrid, si Noah de Guzman and Raquel. Lord, kung ano man po ang kanila mga nararanasan ngayon. Ikaw nga, Panginoon, hindi lang yung kagalingan, kundi maging sa kanila mga kaluluwa, Panginoon, sa kanilang panahon ng na kanilang banig, Panginoon, ng karamdaman, Panginoon, sila ikaw ay kanilang maranasan ang iyong presensya, ang iyong katunayan, Panginoon. Sila lumapit sa inyo, maging kagalingan sa kanilang mga kaluluwa, ang pinakamalaga o Diyos. So Lord, we thank Thee and as well, Lord God, provide sa mga pamilya, kanilang mga pangangailangan, maging sa kanilang financial na gastusin, Panginoon, we know it's very uh, hard for them, especially yung walang mga hanap buhay. So, ikaw ang mag-provide sa kanila, Panginoon. And as well, Lord God, we ask and we pray as well the doctors who are looking after them. Give them wisdom as well, Father God. Alam namin na, Panginoon, ginagamit mo rin ang mga doktor o yung sa larangan ng medisina. Now, Lord, we lift up all this family and as well their family, Father God, na sila'y magtiwala sa inyo. So, Lord, we claim, as you have said in our prayer, once we pray, we must give thanks right away that we receive already the answer and give thanks unto you. So, Lord, nagpapasalamat na kami sa lahat ng mga taong tinas namin sa inyo sa oras na ito, maging ang mga karamdaman na ito na kanilang naranasan, Ikaw ang magpagaling, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen and amen. salamat po, Pastor Bert. For personal supplication, uh, Sister Josie, kindly of uh, are. Hallelujah, patuloy po kami sa uh, diwan ng panalangin. Mga special favor request, Lord. Nalangin po namin, Panginoon, si Job and si Job interviews, Lord. Pangunahan mo po sila. Bigyan mo po sila ng katalinuhan. Na Nagmumula sa iyo. Ma masagot po nila lahat ng mga interview ng kanilang uh, uh, job na ina-applyan, Panginoon, Lord. Pangunahan mo po sila, Panginoon. Lord, ganoon din po si Lina. Strength, healing for husband with stroke, Lord. Ikaw po, Panginoon, ang aming great healer. Lord, bigyan mo po ng kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Uh, ganoon din po, Panginoon, yung aking pamangkin, Lord. Alangin po namin, Panginoon, na uh, uh, salamat po sa uh, uh, sa aming pamamasyal, sa pangunguna mo, Panginoon, sa kasiyahan na ipinagkaloob mo sa amin. Dalangin po namin ang kanyang pag-uwi sa Pilipinas. Maging safe and sound po, Panginoon salamat po, Panginoon. At din po kay Giselle, yung midterms niya at mga exams niya, Lord, pangunahan mo rin po siya, Panginoon. Bigyan mo po siya ng katalinuhan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Samahan mo po siya sa oras ng kanyang exam, Panginoon, Lord. At alam po namin, Panginoon, na hindi mo siya bibiguin, Panginoon. Lord, yan din po kay Tyron, yung floorball club sa Lasal, Lord. Ah, uh, dalangin po namin, Panginoon, na maging maayos po ito, Panginoon, sa biyaya at tulong mo, Panginoon. Ganun din po kay Dave, new work opportunity, Lord. Nakikita mo po, Panginoon, yung desire ng puso niya na maka-attend po siya. Tas, uh, Friday and Sunday, Lord. Alam po namin, Panginoon, na bibigyan mo po siya ng work na maganda na at wala pang pasok pag siya uh, Saturday and Sunday. Lord, alam ko po, po, Panginoon, na Nakikita mo yung design ng amin po. So at uh, ito po Panginoon ay pagkakaloob sa amin. Lord yan din po kay kay Wedge, Lord, to gain weight. Ah uh, Salamat po nakikita po namin na medyo tumataba na po siya, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa ah uh, biyaya mo, Panginoon, sa kay Wedge, Lord. At alam po namin, Panginoon, na dalating ang panahon na magiging maayos po Panginoon ng kanyang pananataman. At ganoon din po kay Mami, uh, ni Tita LB, Lord, more strength, Lord. Ikaw po, Panginoon, ang ang um, po namin, Panginoon, na bigyan mo po siya ng kalakasan na sa iyo, Panginoon. At alam po namin, oh, Panginoon, na ito'y pagkakalaw mo sa kanya, Panginoon. At ganoon din po kay Anaya, yung CBC Good Result at uh, narinig po namin na siya po ay dadali sa doctors. Bukas, Lord, pangunahan mo po ang batang ito, Panginoon. Lalapit po namin siya, siya sa iyo, Panginoon. Ang uh, maging result po ng kanyang uh, mga uh, kukuhanin sa kanya ay ang bukas, mga CBC, Lord. Dalangin po namin na maging maayos po ang lahat ng result, Panginoon, at uh, ikaw po ang nagpapagaling. Kaya ngayon pa lamang po, pinasasalamatan na po namin ang kagalingan na ipagsakalao mo sa kanya yan din po kay kay Eva, kay Eva peace with sister, settle documentation needs. Lord, ikaw ang Diyos ng kaayusan, ikaw magsasaayos ng lahat ng dokumento, Panginoon, na kinakailangan nila, Panginoon. Ganoon din po kay Lauren Pate, behind the wheels exam. Lord, dalangin po namin, Panginoon, na pangunahan mo po sila sa kanilang uh, pagkuha ng exam, sa pagdadrive, Panginoon, Lord. Dalangin po namin, maipasa po nila ito, Panginoon, sa biyaya at tulong mo, Panginoon. Ganoon din po kay uh, processing of paper, extension USA, Lord. Uh, dalangin po namin, Panginoon, na uh, ikaw po ang Diyos ng kaayusan at uh, lahat po ng mga papers niya at ilangan, Panginoon, para mag-stay dito sa U.S. Ikaw po ang magsasayayos ng lahat, Panginoon, at alam po namin na meron ka layunin sa Kanya, Panginoon, at uh, yun po ang mangyayari sa Kanya. Your will be done, Panginoon. Nalangin din po namin si Iba, si Janelle, yung college application nila, Panginoon. Lord, Uh, ngayon pa lamang po, Panginoon, uh, uh, iaayos mo na po, Panginoon, kung ano po yung gusto nila, Panginoon, sa college, Lord. At uh, dalangin po namin na uh, hindi po sila magkamali, Panginoon, sa pipiliin po nilang uh, uh, gusto po nilang para po makatapos sila sa college, Panginoon, Lord. Alam ko po, Panginoon, na uh, yung design ng kanilang puso ay igagrant mo po ito, Panginoon, Lord. At ganoon din po yung wedding ni Eder, nalalapit na po sa Saturday. At uh, kay Dennis, Mau, <coughs> Shane, and Almira, Lord, alam ko po, Panginoon, na uh, ito yung ibig mo sa mga anak mo, Panginoon, na uh. Makasal sila, Panginoon, upang ang inyong blessing, Panginoon, ay magpatuloy sa kanila, Panginoon. Uh, dalangin po namin yung kasal sa uh, Sabado, Panginoon, sa Saturday, Lord ikaw po ang muna sa lahat, sa lahat ng mga visitors, Panginoon, sa lahat ng gagamitin nila. Ikaw po, Panginoon, na mag-provide nito, Panginoon. Alam ko po, Panginoon, na hindi ka magkukulang sa bawat sa amin, Panginoon. At yung pong ninanais na wedding din po nila Dennis Mao and Shane in Almira, Panginoon. Alam po namin na ito po mangyayari sa biyaya at tulog mo, Panginoon. Ganoon din po kay Joshua, yung green card po, niya. Nagpapasalamat po kami, Panginoon, na maayos na po yung kanyang trabaho, Panginoon. Dalangin din po namin, Panginoon, magkaroon po siya ng uh, uh, yung pagtatrabaho niya, Panginoon, na uh, uh, maging okay po at alam po namin na maging okay na nga po, Panginoon, pero magkaroon po siya ng uh, panahon para sa iyo, Panginoon, na wala po siyang uh, pasok every Sunday, Panginoon. At alam ko po, Panginoon, na ipagkakaloob mo ito, Panginoon, para maka-attend din po siya sa mga gawain mo, Panginoon. Lord, ganoon din po kay Lauren, kay si Ivan de Rosario, kay Job, to be more socially adjusted, Lord. Nakikita po namin, Panginoon, na uh, unti-unti po, Panginoon, lalo na po si Lauren, Panginoon, na uh, nagiging uh, na naaayos na po, Panginoon, yung pagiging Socially adjusted nga, Panginoon. Ganun din po kay Job at kay Ivan de Rosario, Panginoon. Pinagkakaloob po namin sa iyo lahat, ang mga kapatid namin na ito, Panginoon. Uh, alam po namin, Panginoon, na uh, mayroon kang layunin para sa kanila, Panginoon. At ito po ipagkakaloob po sa kanila. Lord, ganun din po kay Job. Iwa at Beth sa hagun. Cataract surgery, Lord. Uh, dalangin po namin yung kanilang surgery sa cataract Lord pangunahan mo po sila, pangunahan mo rin po yung mga doctors na gagamitin mo Panginoon, yan din po supply mo ang kanilang pangangailangan dahil ito po Panginoon nagpo-provide i-provide mo po lahat ito Panginoon Lord ganun din po ang traveling mercy mo kay John Marco kay gel at uh, Cyrus Lord ma manguba, kay Mami at Daddy Ganon din po sa mga seprons, Lord, uh, dalangin po namin ng safe and sound na pag-uwi nila, Panginoon, sa Pilipinas at maamit po nila, Panginoon, ang uh, kanilang mga mahal sa buhay doon. Bigyan mo po sila ng uh, kaligayahan habang sila po, Panginoon, ay nagsasama-sama, Lord. Ganon din po, dalangin po namin na ibabalik mo rin po sila ng safe and sound dito sa Amerika, Panginoon. Lord, salamat din po kay... Uh, Green sa forgiveness of uh, student loan uh, Lord ikaw po ang nagsasaisi ng lahat Panginoon ikaw po may sasaisi dito Panginoon at alam po namin Panginoon Ngayon pa lamang po Panginoon na uh, pinasasalamatan na po namin at uh, kinaklim na po namin Panginoon na wala na po siyang ba bayaran, Panginoon, Lord. Salamat po dahil ikaw ay mabuti, ikaw ay tapat sa lahat ng aming ipinala, ipinanalangin sa iyo, Panginoon. Uh, alam po namin na ikaw ang tutugon sa lahat ng aming ipinanalangin sa iyo, Panginoon, dahil sa iyo po kami nagtitiwala sa Diyos na makagagawa ng higit kaysa maaari namin hilingin at isipin sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihang nagahari sa amin. Kaya buong puso po kami nagtitiwala sa iyo at ikiniklaim na po namin ang lahat, Panginoon, na nakatugunan ng lahat ng aming ipinalalangin sa iyo, Panginoon. Maraming maraming salamat po sa Diyos na mabuti noon, ngayon at mga pakailanman. Ito po ang aming samat dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Tita Josie. For uh, our events, maraming salamat at uh, kayo po ang mag-aadya kung kailan po kami pwedeng magkaroon ng compassionate ministry para sa aming youth, sa aming mga erog couples ministry kung saan Panginoon inaimbitahan kami na mag-conduct Panginoon ng uh, uh, pre-meal uh, packaging para sa St. Vincent uh, Meals para sa mga elderly dito sa Los Angeles Uh, tulungan kami Panginoon na uh, magkaroon ng compassionate ministry sa aming community. Uh, dalangin namin ang parating na Tenebrae service o ang aming Good Friday service, Panginoon. Nawa ay uh, mahipo ang maraming puso uh, na pupunta dito. Dalangin namin na mag-invite ang aming flock, Panginoon, ng iba pang mga kaluluwa lalo na yung mga tao na talagang uh, alam nila na kailangan ng Panginoon sa buhay nila. Uh, bagtos lahat naman ay kailangan kayo, Panginoon, pero... At turuan niyo kami at ilid niyo kami sa mga tao na dapat naming imbitahin. Nalangin din namin, Panginoon, na makapag-invite din kami ng maraming tao as many as we can sa Resurrection Sunday or Easter Sunday. Meron po kami nga apat na testimonies at apat na storya Panginoon, kung saan pwede po makapag-identify ang mga in-invite namin tao at ganyan din ang aming mga attendees uh, na mabless po sila. Kaya po ang pwedeng mag-move sa heart ng mga puso ng manonood at makikinig sa araw na yon. Uh, kaya po ang gumalaw, Panginoon, na may tangkapin nila kaya bilang Panginoon at nakapagligtas. We also pray for the big events sa uh, sa May, Panginoon, sa Mother's Day. Uh, dalangin namin, Panginoon, na kayo uh, magdala ng maraming ina mula sa iba't ibang parte ng lugar uh, kung saan ma-celebrate namin at ma mabigyan parangal ang mga nanay, Panginoon. We pray, Panginoon, sa aming uh, biggest event for the year, ang uh, aming apat na araw na Spring Family Camp uh, sa May 24 to 27. Dalangin namin, Lord, na kayo po ang mag-a... Uh, mag, uh, Mag-provide ng wisdom sa mga leaders, sa mga kay Rachel Panginoon na camp directores namin. Uh, kayo po mag-provide ng mga needs namin, uh, mag-smooth lahat, uh, pati yung campsite walang problema, yung safety kayo po mag ensure magkairin rin mag-provide, Panginoon, ng 320 para sa bawat isa, Panginoon, para makasama po sa camp. At ganun din po, Panginoon, kayo rin po magdala ng mga tao na hindi namin kilala kung saan makakilala sa, ila, sa inyo, Panginoon, sa camp. At gagamitin niyo ang camp para maging blessing sa maraming tao. We pray, Lord God, sa June 14, ang aming LA District Joint Service, uh, kung saan uh, kami ay magkikita-kita sa Paznas at uh, Uh, agaganapin din Panginoon at the same time ang aming uh, ordination, annual ordination. Uh, we pray, Lord God, for the success of this event, Lord God. We pray, Lord God, for the June 16, uh, Sunday, Father's Day, Panginoon, na celebration sa aming uh, simbahan na uh, kayo naman din po magdala ng mga tatay, Panginoon, upang maparangalan at uh, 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 kayo po ang mapuri, Panginoon, sa araw na yun ah uh, kayo po rin na magdala ng mga bisita, Panginoon. Para sa ating mga popcorn prayer, uh, you may start praying for anything na hindi na-mention o gusto yung pasalamatan ng Panginoon or any prayer request, uh, pwede na po kayo magsimula ng manalangin. Lord, um, we pray for Angelie Nino for her labor, Lord God. We pray na magiging safe in delivery niya sa baby niya. And we also pray, Lord God, for Tita Mao sa kanyang safety travel tomorrow sa Miami and for safety travel travel as well um going back to LA. In Jesus' name, amen. Lord, we pray for Eder and yung wedding nila ni Jelly. We pray for those people Family, friends who have not known you, Lord, Father, we pray that you will uh, use this wedding, O oh God, as um Lord, makakakilala sila sa inyo, Panginoon, sa pamamagitan ng kasalang ito, Panginoon. Because kayo po, Panginoon, ang nagtalaga, Panginoon, sa wedding nito. And even the very first miracle that you have done was during the wedding in Cana in ka na Panginoon. Kaya nga po sa, sa gabi ito, tinataas namin mga kamag-ana, kapamilya na hindi pa po nakakakilala sa inyo. Lord, mangusap po kayo sa puso ng bawat isa. Marami pong salamat kay po. Ay kikilos at lagalaw, Panginoon, sa ng ni Edward at ni Angeline. Marami pong salamat. In Jesus' name, Amen. Lord, we pray for uh, Ella. Dapatid ni Joey, Panginoon, na nag a ng prayer request na magkaroon po ng kapayapaan kay isan sa kanilang pamilya, Panginoon. Kayo po ang uh, maging peacemaker, Panginoon, at uh, mag-ayos sa mga relasyon na, na nasisira, Panginoon. may pray, Lord God, na uh, kayo po ang mag-aruga uh, mag sa puso at uh, mag-comfort, Panginoon, sa mga nararamdaman ng na mga taong involved, Panginoon, sa kanilang hindi pagkakaintindihan. We pray this in Jesus' name. Amen. Lord, I lift up to you, Lord, si Hazel. Na uh, Nag-start na po ang rehearsal nila every night from 6 to 10 sa Peta, sa East Avenue. I pray for traveling mercy pag uwi niya gabi-gabi na nagbabike lang po siya, Lord. Your traveling mercy on her way from East Avenue to our house. Sa dadaanan niya po sa EDSA, protection, protection po sa kanya uh, cover her with your most precious blood. Kaya hindi po sa David na uuwi every night ng 12 o'clock in the morning. I um, I also pray for myself na nakakaroon ng agam-agam dahil po sa pag-uwi ng mga anak ko ito sa gabi na bigyan niyo po kami ng protection. At ingatan niyo po ang bawat isa sa amin, Lord. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Lord. Maraming salamat po, Panginoon, sa gabi ito at sa lahat ng mga anima din nalangin sa inyo na wa kayo po ay nabigyan namin ng kasiyahan. At sa aming pamamahinga, Panginoon, na yan mga ang yung pagpapala, ang igawad sa lahat ng pamilya na aming kinabibilangan na aming nakasama sa gabi ito. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen and Amen. amen. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay, at uh, una, nagpapasalamat kami muli, uh, aming buong pamilya, uh, sa lahat-lahat ng mga... Uh, Uh, tumulong sa amin sa celebration ng uh, misis ko sa kanyang 19th birthday at uh, napakasaya niya hanggang ngayon nakangiti pa at <laughs> successful na no? so maraming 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 uh, salamat po siyempre maraming maraming salamat din sa prayer niyo at uh, uh, tayo magmove on sa second round at mag-magsama uh, uh, sama tayo no sa ating uh, what they call this uh, pagtitipon sa district no kasama ng lahat ng simbahan sa Los Angeles district so parinig ko lang sa inyo yung uh, message sa inyo ni Pastor Mark no so pakinggan natin to so, to have all your parents bring their kids and just celebrate there. Um, you know, Jeff Giwa, I've been around your, your congregation. They love, they're full of life. Um, bring them all to the ordination service at Paz Naz on Assembly on June 14th. This is a time for us to just rally and just to rejoice. And um, I've told people that I'm, I'm praying for a thousand people to come to the ordination service. I just want it full. I just want us to regain the passion for what this is all about. It's a celebration that of your faithfulness to God's call, of your diligence and preparation. And also of God continue to use the church to proclaim good news of Jesus Christ. So that's where I'm at. Any questions for me? All right. So narinig niyo naman ng ating DS. Eh, hinahamon tayo. Eh, mahirap nito. Masama tayong hinahamon. Alam niyo naman yun. <laughs> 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 Dahil kumakasa tayo sa hamon. So, 1,000 yung kanyang uh, nire-request. Sagot na, sagot na natin yung no! Sagot na natin yung Sagot na natin yung what? Sagot na natin yung 150. <laughs> so, pati, my... pati, pati tayo. okay, so kayo po yung mag-picture-picture na. Saan na natin na? Ayan, ayan, ayan. ayan. Nabsarado mo yung pinto. Kaya yung mga bag mo. Baka may bumili. Ayan, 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 ayan. Okay, okay. At the count of three, wala naman sa sama. One, two, three, and smile. There you go. Isa pa. Now, this is, si Tita. Si Tita, si isa si, si pa. okay, one, two, three, and smile. There you go. Maraming salamat po uli sa birthday ng miss ko. Ang sarap ng barbecue. At, uh, <peace>. Yeah. Maraming maraming salamat and sa uh, prayer ninyo, maraming maraming salamat po. Bye-bye. Bye. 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 Ay, po. this yeah, coming walang Friday D clusters to give away sa wedding nila. Shelly and Edder. Okay? So, see you on Sunday. For pahabol po sa mga ano natin. Ah, uh, ng tulong si Sister Eileen, ay Angeli. Mm -hmm. Kung Juan ba? Banda. I don't know kung uh, yung hiningis ng table or I don't know kung kulang ba yung table nila kung meron tayong okay. Oh. table. Okay na po, Pastor Bert. Ah, okay na? Apo. Ah, Thank you oh, po. Yeah. That's meron. good. Yeah. Oh, Sige po. Maraming salamat. We'll Sige, see salamat you. Salamat po. Enjoy the weekend. It will be a very nice weekend for all of us. Hey, okay, good night. Bye-bye. Good night. night po. Salamat good night. po. Good night. Good night. Good night.